Ano na napili mo? Kailang, ano, pit na. Gusto ko itong manood nila. Yun lang, yung mga ganyan. Puro na lang pang tulog, walang panglakad. Ito, yung mga ganito, terno-terno. Ganyan. Lola. Ano tali? Aring! Aring, pili na nga ni. Bili na ikaw. Pili na. Pamili. Yan. Iyon na ba siya? Kayo pa mo. Ako na parang na. Pagkatong araw bili. Pares ka. Tadi. Pulo sa mo. Hindi na karap parang di ba? Ay, bagay mo. Dua baga. Oo, dua tapos. Si Sarong Ade pa na nasuot. Kaya lang gusto nila magpili. Ano? Nag-ugo nga gatuning kading spaghetti baga. Iya, war ka ning. Mm. Ano? Bayan pa man ba ako ko ba? Sa Sabado na sana. Ama. May bago na kasi. Oo. Ayan, pasensya na wala tayo. Ayan, nagtinda-tinda muna ang inyong lingkod. Ayan, may customer na dumating. Kahit paano naman, may mga bumibili dito. Kasi nga, daanan nga siya. Yung daanan ng mga sasakyan. Tapos, lahat, pati mga naglalakad kasi, ang kasunod doon, kabilang subdivision siya. Magkarugtong tong subdivision ito. Nasa bukana kami ng subdivision. Tapos dito banda, kabilang subdivision naman. So, ito parang ano, daanan talaga ng mga tao palabas. So makikita ang mga paninda mo, madaanan lang, tapos magtitinda. Kahapon, ayan, yun sila yung aking customer ko yung kahapon, yung mag-ama, bumalik ngayon, gusto pang bumili ng bata, kaso pinipili niya, hindi kasya sa kanya. So pang girls. Yan. At least dito, mga kapatid, wala tayong amo. So wala kang hinahabol na ano, na mag-uutos sa'yo. Katulad nung tagal ko rin nangamuhan, di ba? Pag nangangamuhan ka, kung todo ano talaga, kayod. Kahit ngayon naman, kahit sarili kong ano, tindahan, kayod pa rin. Pero hindi ganun. Pag gusto ko magpapahinga. Walang magsasabi sa akin, oh, matutukas ka. Diba? Ganun na lang ang ano. Yan po mga kapatid. Thank you po sa panunood. Bye-bye. At shout out pala doon sa mga waray-waray kong subscriber. Ayan. Pasensya na, ang tagal ko hindi nag-upload ng videos. Ayan po, ngayon lang. So, na-miss ko rin. So, hayaan nyo siya. Every another day, magpo-post na ako or magla-live ako ng videos para kumustahin kayo. Ayan. So, time check. Ngayon ay, anong oras na ba? 9:15. So, maaga ako nagbukas, alas 8 kasi nga ano na yung araw. At saka napakarami talaga ng dumadaan dito. So ang fast moving sa akin itong ano, towel. Ayan, mga ganito. Makikita nyo kasi sa sobrang init, kailangan talaga nila ng ano, katulad ko, tingnan nyo, napapawisan ako. Kailangan nila ng pamunas ng pawis. Ayan po. So, 2 araw na ako nag-open ng store. So, okay naman. Wala naman. Okay ang resulta. Kaya, ayan po. Ayan. Sige po. Bye-bye. God bless. Keep safe tayo always. Salamat sa panonood.